whatever. Wala pa. Kaya kung concern man malit man ito, malaki, lahat naman ng motorsiklo, merong kumbaga may face. Kaya siguro isa yun. Doon sa sinasabing metal plate, hindi rin kami, hindi rin kami final doon. Nagawa lang kami ng mga version kung sakali. At ipapakita ko lang yung aming ginawa, no? Na sa aming interpretasyon sa batas na maaaring makatugon. Pero hindi naman nangangahulugan na itong ginawa namin ito, yun na. In fact, we're in the process of, again, validating and seeking the recommendation of especially those affected kung meron pang mas magandang version. And in fact, isa nga dito, yung nasabing decal, actually, isa yan sa mga option na gusto namin ihayag na kung ito'y tumutugon doon sa provision ng batas. We cannot go more than what is required by the law, nor go below the provision of the law. Anyway, yun ang mga concerns namin. Pero isang gusto sana namin ma-input is yung pagre-require ng RFID. In fact, ginagawa na ito para sa plates ng plates ng four-wheel vehicles. At yung RFID, regardless kung ito'y rini-require o hindi ng batas, part ng aming trabaho sa LTO na may authority naman kami magpatupad ng gano'n. So, I feel kung yung RFID, hindi ito makakaharang eh. Ang iniisip namin paglalagyan ito, doon mismo sa ilaw. And even if it's installed, nakadikit yan sa may ilaw, hindi naman hindi naman makaka-obscure o hindi naman parang makaka-interrupt ng beam na binibigay yung liwanag ng ilaw natin. Kaya isa yun sa mga options na gusto namin pag-aralan at probably eventually kung katanggap-tanggap ito at sumusunod sa sinasaad ng batas, adapin namin yun as one of the measures. Again, emphasize ko lang, ito yung ginagawa na sa